Leo, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At uh, titinan natin kung ano yung situation ninyo one year from now, from the time na mapanood nyo ang reading na to. Because this is a timeless reading, so anytime na mapanood nyo to, as long as makaka-resonate kayo, this reading is for you. So if you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment. Pakicheck nyo na lang. So let's see, Leo, kamusta ka? Kamusta ka? Isang taon mo lang ngayon. Kamusta ang mga Leo one year from now? Okay, ray of light. So this is about focus. So ngayon mas, uh, one year from now, meron kang bibigyan ng talagang attention mo na dun ka lang talaga naka-focus. So it's either sa trabaho mo, sa career mo, sa business mo, or every time na meron kang interest talagang doon mo ibibigay yung attention mo. Uh, lalo na kung ngayon, eh, medyo kalat-kalat yung attention mo. Uh, pwedeng next, uh, in the next uh, one year from now, no, mas, mas meron kang uh, concentration ng attention mo. Okay? You, you will have this Focus or understanding about your goals. So, mas talagang determined ka na ma-achieve yung goals mo. Kaya nandun yung iyong focus. Let's see what else. You have eagle. Ayan, ang eagle, uh, it is having a different perspective, no? Or parang malawak na, na pananaw sa buhay. Pwede rin may magbabago sa perspective mo, yung mga bagay na dati yung pananiniwalaan mo, yung mga belief systems mo, magbabago into something na mas malawak. No? Uh, Pwede meron kang i-explore na bagong knowledge, religion, belief system, um, or anything related rin to your spirituality na mas magiging ano eh, open-minded ka mm, mm sa maraming bagay. At dahil doon no, Kung, kapag open-minded kasi yung isang tao, maraming opportunity siya na pwedeng subukan, pwedeng gawin. Oo. And this will also uh, bring you confidence in making decisions kasi mas wiser ka na. Mm -mm. At kasama rin dyan yung pagiging pag, pagiging malakas ang iyong uh, intuition, yung instinct mo. Okay. You have crystal crystal is about healing. Mm -mm. So, yung iba sa inyo, kung meron kayong mga na-experience na trauma, painful experiences, um, this is the time rin na mag heal ka. Maaring meron kang patatawarin or even yourself, no? It's, you will also forgive yourself sa mga uh, mistakes na nagawa mo. And this is also part of, you know, cleansing and purifying your energies. Maaring meron ka ng mga ili-let go na alam mong uh, hindi na nakakatulong sa pag-unlad mo. You will, you will align yourself to the best version of yourself, di ba? I-align yeah, mo yung sarili mo sa kung saan direksyon ang gusto mong puntahan. Mm -mm. Let's see your overall energy. What is your overall energy? You have the Queen of Swords. Ayan, maingat ka na rin ngayon sa mga uh, taong hahayaan mong pumasok sa buhay mo. Mm -mm. Some of you may be cutting off connections with people na alam mong hindi na in alignment sa mga values mo, sa mga pananaw mo. Let's see your possible challenge. Eight of Wands. Okay, possible challenge, maaring may mga times na... Um, may mga bagay na hindi ka maaasikaso dahil meron kang certain focus lang. So, uh, I mean, it's okay na maging focus ka sa mga goals mo. But at the same time, you know, you manage your priorities then Kasi pwedeng meron kang mga uh, kailangan gawin or asikasuhin na hindi mo magagawa dahil sa isang bagay ka lang nakafocus. Uh, kung ano yung kaya mo lang i-handle, i-manage, yun lang yung i-take mo na responsibility. Okay? Let's see your opportunity. Wow. As an opportunity, may travel opportunities for you uh, one year from now. Uh, I also see you ano, eh, going to a different direction. Mm -mm. Kung sa ngayon, medyo confused ka kung anong landas yung tatahakin mo, one year from now, magiging maliwanag na sa'yo kung ano yung gusto mong path na i-take. Okay? Some of you, maaaring ding may opportunity kayo magkaroon ng sarili nyo sa sakyan, kung wala pa kayo sa sakyan, or makuha nyo sa sakyan na talagang pinapangarap ninyo. This is also success, no? Uh, triumph. So, some of you will also experience success dun sa mga ipuporso nyo sa buhay one year from now. And then, your blessing is the Page of Swords. 'Yung knowledge talaga, 'yan 'yung blessing. Oo, kasi 'yan 'yung uh, unlimited kasi 'yung potentials natin sa knowledge. Ku ano 'yung marami tayong pwedeng malaman, matuklasan, mapag-aralan. And sa pamamagitan noon, marami rin tayong pwedeng maging kayang gawin kasi sabi nga eh, what your mind can perceive, your body can achieve. Tama ba? Oo. Kung ano yung nasa isip mo, naiisip mo, kaya mong uh, gawin yun physically. Mm -mm. So that's your blessing. Some of you kung meron kayong balak na mag-aral ulit, na pagpatuloy, pagpatuloy yung master's degree, doctorate's degree, or meron kayong gustong pag-aralan ulit like interest ninyo, so that's also a blessing to you uh, um, makukuha nyo yan, mapag-aaralan yan. And also, kung meron kayong exams, no? napaka-importante examination na kailangan yung mapasahan, like licensure exam or per, yung mga, ano, mga permits or any kailangang mapasahan mo for uh, an opportunity. So that's also a blessing sa'yo kasi makukuha mo yun. Papasa ka doon. Mm, -mm. Pwede rin meron kang blessing of a new friend or someone na pag nakakausap mo, ang bilis mong, ang bilis yung magkaintindihan. Mm -mm. So, money, career, finances. Ayan. Ito yung focus, no? Yung parang hitting the target. Mm -mm. Overcome your fear of failure and uh, to get ahead. So, ang importante dyan is you are taking action at hindi ka nagpo-procrastinate dun sa mga ideas mo. Mm. Mas magiging experimental ka rin sa trabaho, sa business, sa career mo. Meron kang susubukan na bagong approach sa trabaho or sa business na kung saan eh maaring magdala to ng swerte sa'yo or magandang resulta. Mm -mm. You have the nine of swords. So, maaring may mga times na ikaw ay mapupuyat. Oo. So, ayun na nga. Masyadong nakafocus. Yung iba, ano kasi, may kaibahan yung focus sa obsession. No? Minsan na, yun, focus mo to, pero minsan nag-obsess na. Um, may magandang obsession. Kasi, syempre, uh, doon ka magiging expert no uh, kapag obsessed ka sa isang bagay but to a certain level lang no? kasi baka masyado mo namang pagurin na yung sarili mo. At, di ba, yan you know, nakakatulog ka, or hindi ka na nakakatulog dahil puro books yung nasa, uh, nasa kwarto mo. Katabi mo mga libro kasi nag-aaral ka. Mm -mm. You have the world. Wow. I feel like, ano, yung mga pinaghirapan ninyo, worth it yan. Lalo na kung may pag-aaral dito or meron kang mga inefortan na trabaho, business, or career you will definitely achieve yung goal na gusto mo. Kasi the world is about achieving something. Achieving sa career, sa business. And this will also lead to a new beginning. Kasi itong the world is about ending a cycle or ending a chapter of your life. Na in a good way, kasi kumbaga it's an accomplishment yan eh. No? So meron kang major accomplishments sa career, sa business, or sa trabaho mo. And this will open up new opportunities para sayo. sa iyo. love life naman ng mga Leo. Oops, nako si X. Baka si X ay magbabalik. Nako. So, may mga nagbabalik na X, magingat, ingat okay? Kasi pwedeng ano eh, maging marupok kayo tapos same lang yung problema ninyo, hindi naman wala naman palang nagbago, 'di ba? Eight of Pentacles, pwedeng merong ano, babalik na ex, ito try niyang i-work out yung relationship ninyo. But don't forget to pay attention dun sa red flags kasi pwedeng itong person na to, ah uh, baka guguluhin na naman yung buhay mo. Mm -mm. But of course, use your own discernment, no? Meron ka namang sarili mong uh, decision dyan. Okay? Profit through learning and observation. So yung iba sa inyo, merong magandang resulta yung pag-aaral ninyo. Uh, let's say may pinag-aralan kang course, tapos yung course na yan magagamit mo for business or para sa career mo. So, this will bring new opportunities and blessings sa'yo. Okay? So, that is your reading, Leo. Thank you so much. Bye!